Tingnan natin. Ayun, may tubig. Okay. Sa bagay, dito sa amin, di na ako mag-wonder dahil hanggang ngayon, di pa rin. Punta na tayo sa Ubay, kuha tayo isang truck. Dito, ang bili namin is 75. Hello, good morning. Welcome again to our channel. Andito tayo guys. Tinitignan ko yung nagtatrabaho sa taas. Nakikita from here. Ayun siya. Manguha tayong saluyot. Saluyot. Yes. It's saluyot time. Magdineng-deng tayo guys. Ayan. Ang lalaki ng puno ng aking saluyot. Very healthy saluyot. You want saluyot? Oh. Binubutik ko lang i-shoot dito. Oh, marami na. Diba? Tapos kuha ako ng malunggay. Saluyot with malunggay. It is very healthy. You see? At ang lalaki ng dahon. Ang lalaki ng dahon ng saluyot ko. Very healthy. Alina kayo. Kain tayo. Test tayo ng saluyot. You want saluyot? Ayan, ang lambot. Ang lambot ng ano. Ang lambot ng tangkay. Very healthy ang saluyot ko dito. Dito guys. Ang dami ko saluyot. Hindi na ako bibili. Hindi ako kinakabahan pag wala kaming gulay dahil marami akong tinanim na kangkong, saluyot, malunggay, sili, papaya. At least, meron na yan madulungot ko pag kailangan ng gulay. Oh, diba? Okay na yan, tama na yan. See? Saluyot! Hi everyone! Good morning, good morning, good morning! It's Saturday at ang saklap. Maingay dito sa paligid guys dahil doon sa generator. Wala kaming kuryente hanggang mamayang 6. Nag-umpisa 4 a.m. hanggang 6 o'clock p.m. Ang pinepray ko lang na huwag mawalan ng tubig. Kasi usually pagka nag-brown out ay nawawalan ng tubig. Kaya lang yan ang ingay. Tingnan natin. Ayun, may tubig. Okay. Ayun, porket nakapalengke, ay syempre, meron kaming tosino, may noodles. Ayan, yan ang ating almusal ngayon. Tapos, palagyan ko na ang noodles ng malunggay. Ayan, maingay ngayon dito sa amin, maingay. My God naman, dagundong ng generator. Ito naman, ayan, lapit na. Ayan na naman tayo mga afternoon people, 5:40 na in the afternoon. Andito tayo on the way to sa Dao. Bibili tayo ng walaan mo? Rice hull. Rice hull. Rice hull para bukas na gagamitin para sa ating pagrepat at propagation kasi kailangan talaga na ubos. Saka propagate na ubos guys. So let's go sa suki natin doon sa garden ng Dao. Sa fixed rate na tapos ng pagbili ng rice hull kasi doon ang isang sako ang touring sa amin is 200. Ginawa naman kami ignorante kaya bumalik kami dito sa fixed rate dito sa mall, sa hardware kasi 75. Niloloko kami doon ng mga suki. Oh my gulay. Ano ba yun? Iniwan na tayo nila. Ayun ang rice hull namin. Hinatid pa sa parking. Kamuntik kaming madenggoy ng mga suki namin. Bakit naman ganun yung mga suki namin sa garden? Dati 80 pesos lang yung sakong malaki. Dito, ang bili namin is 75. Ayun. Ay nako. Kung di ka mapagmatsyag, maluloko ka talaga. Presyo, 200. Doon sa side. loob ng mall. Doon sa sidewalk. Doon sa sidewalk, 200. Dito sa may aircon na hardware,
ay naging 75. So, ang laking diferensya. Kaya kailangan alamin lahat. Susunod, punta na tayo sa Ubay, kuha tayo isang truck. Lagyan natin lang sa likod, isang truck na... Tama, doon na lang tayo. Oh. Matakot na lang tayo doon. Ayan. Ayan. Madami tayong nabili. 5 sako. Ayan sila. Let's go, Diriday! Sabi kami sa paghahanap ng rice hull, guys. At least, nakakuha kami ng mas mura. Hindi doon sa 200. 75 lang. Ayan. Hinay-hinay. Makabunggo. Galing nila, oh. Oh. Saan ka nakakita niyan? Pakats-kats pa sila. Mga hustler. Thank you kayo, ha. Thank you, bye-bye. Thank you. Oh my God! Nadanan namin yung yung barbecuehan dyan sa Burgos. Doon sa, anong tawag doon? Acacia de Bubo. Ang gandang tignan. Sayang di ko na videoan. Sayang, candlelight sila. You know guys, ang promise na balik ng aming kuryente ay alas 7. Pero anong oras na? It's already 7:35 PM at pauwi na kami. Ganun pala na madilim pa rin. Magmula pa kanina alas 4 ng umaga. Ganito, walang ilaw. Oh my God! Ano nang nangyari? Bakit ang tagal? Naku, kawawa naman yung mga negosyanteng iba dyan. Walang ilaw. Paano na lang yung mga yung may mga pundong mga karne, yung mga Diyos ko, di nasira na. Oh my God, kawawa naman sila. Naku, ang dilim sa bahay ngayon. Ay, nandito. Okay, meron silang generator dito sa kabila. Kaya tingnan natin, makimarites tayo kung may mga ilaw itong mga kainan dito, guys. Dito meron? Ay, syempre meron. Okay. Ayan, okay. Dito sa taas, yung anong tawag dyan? Roof deck. Sa roof deck. Syempre may mga generator. Syempre kung magnegosyo ka sa Bohol, kailangan yun. Wow, kahit dito meron. Okay. Doon sa roof deck meron din. Okay. Very good. May mga generator. Kasi, alam nyo, ang Bohol, pag sinawin lang brown out talaga. At saka, whole day, from 4 AM to 7 PM ang promise. Pero 7:38 na, ay wala pa rin kaming ilaw. Yung mga restaurants, yan, okay. May generator. Oh my God, guys, ang dilim. Doon sa amin, may generator din, kaya maingay. Ewan ko kung pinandar nila. Sana naman ay nakaandar kasi madilim pag hindi. Oh, ang dilim, nakita nyo? Dito sa gasoline station, of course, meron generator. Yun. Dito sa TNTS, okay, meron. May generator, guys. Ay, nako, kailan kaya mababago ang sitwasyon na ganito? Diyos, kumawa ka, Lord. Ang dilim. Sa bagay, dito sa amin, di na ako mag-wonder dahil hanggang ngayon, di pa rin tapos ang pag-aayos nila sa poste. Wala pa rin. Sabi nila tapos na, okay na. Yun pala, wala pa rin ilaw ng poste dito sa amin. Kaya, nag-brown out na tuloy.